Welcome to Lynn Murat blog At nandito na naman si Lynn Morat para mag-share sa inyo ng happening ngayong April dito sa Germany. Ano po ba ang mga nangyayari kapag April? Eto, meron akong isi-share sa inyo. Kapag kayo isang junior po, ay isang Catholic, eto po ay ang tinatawag nating First Holy Communion. Communion. Ito po ay nangyayari sa age na 9 year old sa isang bata. Ang bata kapag ang religion niya is Catholic, is nag inform po ang simbahang katoliko sa parents ng bata. Pinapadalhan po ng letter ang parents ng bata para i-inform na kung gusto nilang, kung gusto ng parents na, na magkaroon ng Holy Communion ang bata sa April kapag sumagot po ang parents na pwede naman kasi sa email or by telephone din for to confirm na payag silang magkumunyon kanilang anak. So, pag nag-confirm na po ang parents is uh, magpapadala po ulit sila ng sulat na may date kung kailan ang ang schedule ng first communion. Pero po kasi meron po kasi yung um, procedure kung ano-ano po ang dapat gawin. Ang number one po na ginagawa dito is simula po ng February pa lang, kailangan pong pumunta ang bata sa simbahan, sa mass every Sunday. Kailangan present ang bata doon. Simula ng February, March, April, April. is the first, really the month for communion. At bago po ang pinaka-date, final date for communion is one day before is meron po silang practice sa simbahan. Pupunta po lahat ng mga bata doon na magkakaroon ng first communion kasama yung parents para po malaman nila kung paano yung mga gagawin simula nung misa hanggang sa katapusan. So, meron po kasing coordinator yan from the church. Kung siya yung kumukontak sa inyo, kung anong oras at kung meron pang mga additional information. So, bilang parents po, kasi naranasan ko sa anak ko nung hi is actually kasi tatlo lang kami sa bahay. So, parang stressful. Actually, simula February hanggang April yung preparation, napaka-stressful po yan sa parents. So, mas maganda kayong mag-asawa, mag-usap kayo, magtulungan kayo kapag merong mga may appointment. Ang bata is either isa sa inyo yung pupunta doon or mag-join sa bata. So, dapat po pag-usapan nyo para hindi stressful. So, ano po ba yung preparation ninyo kapag may first communion ang inyong anak? Ito po yun, uh, ang babae po ay nasusuot ng white dress at ipapakita ko sa inyo yung video mamaya kung paano po magsuot ng mga magagandang damit ang mga babae at mga lalaki. So, ang parents po ay naghahanda na kaagad no February pa lang, kapag may schedule na sila ng communion, nag-order na po sila ng kanilang mga dress para sa bata, either online or merong special store na pupuntahan nila para magpa-reserve, magpasukat na ng dress para sa bata. Tapos po, ang lagi pong sinusuot ng babae is white. At kapag ang lalaki naman, kung ano po yung kanilang team. Kasi ngayon, si Katerina, is, ang team nila is uh, ship. So, ang blue yung lalaki at babae naman is uh, is white. Pero mostly talaga white ang babae. Tapos pwede po yung mga lalaki, yung mga suit nila is black or blue or red, ganyan. Pero every communion po, meron po sariling mga team. Yung, yung sa anak ko naman po is fish. Tapos iba naman yun, sheep or di naman kaya kung anong klaseng animal or kung anong klaseng nature ang tema ng kanilang pangunyon. Ang mga bata po ay hindi lang galing sa isang school, kundi ito po ay ino-organize per village. Halimbawa yung town, ang hawak ng town is mera, parang barangay-barangay. Sa each barangay, may isang bata doon na 9 years old, o di ka may dalawa o tatlong bata na 9 years old. So, iniipon po yan sila para sabay silang mag -kumod. First Holy Communion. Ang mga villages yon so nag organize po talaga niyan is ang simbahan. Yung ano, tradisyon talaga kapag nandito kayo sa Bayern, kasi Bayern talaga is Roman Catholic. Ang First Communion, kapag dumating na yung araw ng First Communion, one week pa lang, nagpre-prepare na po yung parents. Alimbawa, saan ba i Uh, eto lang po yung pwede kong i-share sa inyo. Kapag gusto nyo po sa restaurant i ang inyong uh, ang party after First Communion is, kailangan po one year ahead ang reservation ng inyong uh, party para sa communion. So, one year in advance po yung reservation. Tapos kung sa bahay naman po is, ah, uh, ah uh, six months before is naghahanap na kayo ng restaurant na magkikater. Kasi kapag sa isang town is maraming mga bata, so mostly doon nagpapa-reserve na sila ng kanilang mga restaurant. Pati yung mga sa ano service, food service, nagpapa-reserve na rin for that day. Eh kung sabay-sabay kayo, hindi nila makater yan. So dapat din advance din kayong nag inform sa mga nag-food catering para po sa date ng inyong ng inyong anak kung kailan ang komunyon ng inyong anak. So, ang tradition po dito is, um, tapos po, one week before is nag-order na rin po kayo ng pitintawag na bread na binibigay po yan sa kapitbahay. Ito po yung sample ng bread na in-order namin one week ahead or two weeks ahead sa uh, isang bakery. Tapos po, ito pong tinapay na to is binalat ko katulad nito. At pagbalot po niyan mayroon pong note na ganito. Gawa... Tapos po dinistribute po namin yan sa mga kapitbahay namin na malapit lang or sa mga close friends para malaman po nila na may communion po ang aking anak. Katulad po niyan. So, ang mga kapitbahay po, ang ginagawa po nila is, bumibili sila ng sobre, tapos ano, uh, card na may communion card, tapos naglalagay po sila ng pera doon, tapos pupunta po sila sa bahay namin, kung may tao, kung wala naman nilalagay nila sa brief casting mailbox, nilalagay po nila doon sa loob. May pera po yan. Ibig sabihin, they say congratulations sa batang nagkukumunyon. So, yun po yung tradition mostly dito sa Bayern. Tapos po, magkukumunyon na that day. Halimbawa, ang kumunyon is oras ng 10.30. So, ang 10.30 ang mas. So, dapat ang bata doon is uh, 9.45 na doon na sila kasi meron pa yung mga pictorial either mag-hire sila ng sarili nilang photographer or kung wala man is kanya-kanya. So, eto ang tip ko sa mga parents or sa nanay lalo na na wala ng oras para magpicture picture sa event na yon Mag-ask ka ng isang friend mo. Ibigay mo yung camera sa kanya o di naman kaya, i-ask mo siya kapag may cellphone siya na pwede ikaw na magpicture ng event na to. Kasi wala na pong oras ang mother or father magpicture. So, mas maganda pag may mga ganyan is ask a friend. Ask the help of a friend to take picture or video para may memory kayo. Kasi wala na ka, ka na oras mag-isip pa ng ganyan dahil maraming preparation ang communion dito sa Germany. At ang pinaka-importante po is malaman ng ninang ng bata. Dito po kasi sa Germany is isa lang yung ninang ng bata mostly yung mga batang German dito, isa lang yung ninang. Paglalaki, ninang, aninong, uh, or pwedeng ninang. Ang babae naman mostly is ninang, or pwede rin namang ninong. Ang kanilang ninong or ninang dito is brother. Halimbawa, yung anak ko, yung kanyang ninong is brother ng aking asawa. So, ay uh, yung anak naman niya is ninong yung asawa ko. So, parang family po kasi ang ninong at ninang dito, kumukuha sila ng ninong at nina sa family side nila. Kasi ang bata dito, kapag sinasabing ninong at ninang, is parang second parent talaga. Kapag may appointment ang bata at wala yung tatay, is pwede niyang tawagan yung kanyang ninong or ninang, para sabihin na samahan siya kung may time. Ganun po ka-importante ang relationship ng isang ninong at isang ninang dito sa bata. So lahat po dito, family lang. If possible, brother or sister or tita or tito. Yung bonding ng family, mas close siya. Yun po yung ano dito sa Germany. Hindi po dal, tat, dalawa. Yung dalawa, okay lang po. Uh, uh, pwede pa po yan. Tatlo, medyo marami na yan. Apat, lima, wala na pong ganyan. So, pagdating naman po ang ceremony is, halimbawa, 10.30 yung mass, magpaparade po yan sila sa street. Tapos, afternoon ng mass is, ah... Uh, pupunta sa bahay or sa restaurant kung saan nagpa-reserve ng pagkain, mag-lunch mag po doon, tapos magka-coffee and cake po ng at 3 o'clock. Tapos po, babalik po ang batang nagkukumunyon at ang kanyang parents o di naman kaya yung ninong at ninang pabalik sa simbahan kasi meron pong closing. Meron pa pong sasabihin yung pare, magpapasalamat po po siya sa mga time na binigay ng mga bata para sa kanilang komunyon, tapos nagpapa, nagko-congratulate po yung pare. So, bali mga 30 minutes din to 40 minutes din po yung sinasabi nilang closing ceremony. Tapos, babalik po ulit yung bata sa bahay. Pero yung mga guest po, ay yung iba dyan umuwi na, at yung iba dyan, katulad sa amin, is nandun pa rin kami, hinintay pa rin namin bumalik ngayon si Katarina, at nag-celebrate pa rin kami doon sa kanilang bahay. So, ganun po ang procedure ng First Communion dito sa Bayern. So, yung mga mother dyan na pupunta pa lang dito sa Germany at isa kang Catholic, devoted Catholic, is, eto po yung mga dapat nating malaman kung meron po tayong bata na maliliit na mag ongoing to 9 years old at inform ko lang din po ang eh, ang susunod po na ceremony diyan is ang confirmation at the age of 14 years old. So ganun din po yung procedure sa confirmation pero hindi na po masyadong strict na magse-start ng 2 months preparation. Bali one month ahead lang po magi-inform po ulit ang simbahan ang anak kasi natin is alam ng simbahan yung age ng anak natin at saka yung birthday Naka-register po kasi sila sa Gimaynde o di naman kaya munisipyo. Lahat ng information dito sa lahat ng opisina ng government. So alam po nila kung sino yung magko-confirmation -co or mag 14 years old. So magpapadala ulit ng note ang pare or you're, or you're sa sabi or your or nag-oorganize simbahan sa sabihin ulit pag gusto mo bang mag-confirmation? So, ang confirmation po sa bata is either siya na yung magde kung gusto niya or hindi. So, pag sinabi ng bata, ayaw ko, so okay, respetuhin natin yun. Pero pag sinabi niya, okay, join ako, okay lang na mag-join siya. So, na, meron na pong boys ang anak natin magsabi kung ayaw niya mag-confirmation at age of 14, okay lang po yan. Alright? So, ito po. Bantayin nyo. Ito na yung ating video. So, confirmation ni Katarina. Thank you so much for watching and enjoy! Salamat po sa panunood! Let's go!